Bonded Tales. Pamagat, ang tapat na kaibigan. Noong 10 taong gulang si Colin Edwards, binigyan siya ng kanyang lolo ng isang espesyal na regalo. Isang tuta na pinangalanan niyang Marlina. Mula sa unang araw, hindi na mapaghihiwalay ang dalawa. Salamat po, Lolo. Pangako, aalagaan ko siya ng mabuti, sabi ni Colin habang yakap-yakap ang tutang na si Marlina. Araw-araw, pag-uwi ni Colin mula sa paaralan, palaging nag-aabang si Marlina sa pintuan, masigla at puno ng saya. Marlina, nandito na ako, sigaw ni Colin, at palaging sumasalubong si Marlina nang may masiglang pagkawag ng buntot, na tila ba sinasabing, "Na-miss kita." Hindi nagtagal, naging mag-best friend sila. Sa tuwing nasa parke, si Marlina ang palaging kasama ni Colin. Habang naglalaro ng football, madalas na may mga batang nambubuli kay Colin. Ngunit hindi siya kailanman nag-iisa. Agad na pumapagitna si Marlina, tahol ng tahol at naggagalit-galitan. "Arf! Arf!" Parang sinasabi niya, "Layuan niyo ang kaibigan ko." Sa takot ng mga bata, nagtatakbuhan sila palayo. Sa kanilang mga paglalaro at paglalakbay, hindi nauubos ang saya at tawanan. Nagiging paborito nilang tambayan ang isang malaking puno sa gilid ng ilog kung saan madalas silang nagpapahinga at nagkukwentuhan. "Alam mo, Marlina," sabi ni Colin habang nakatingin sa langit, "pangarap kong maging isang sikat na manunulat. Isusulat ko ang mga kwento natin." Kapag sobrang init, nagtatampisaw sila sa ilog. "Ang sarap ng tubig, Marlina," sabi ni Colin habang nagtatawanan sila at nagtatalsikan ng tubig sa isa't isa. Ang kanilang tawanan ay musika sa paligid, puno ng buhay at kasiyahan. Isang gabi, habang ang pamilya ni Colin ay natutulog, isang magnanakaw ang pumasok sa kanilang bahay. Sinubukan ng magnanakaw na bigyan ng pagkain na may lason si Marlina. Pero matalino si Marlina. Hindi niya ito kinain. Sa halip, tinahulan niya ang magnanakaw at kinagat sa binti. "Arf! Arf!" Sa ingay ni Marlina, nagising ang mga magulang ni Colin at nahuli ang magnanakaw. "Ang galing mo, Marlina! Isa kang bayani!" sabi ni Colin habang niyayakap ang kanyang matapang na kaibigan. Habang lumilipas ang mga taon, sa bawat araw na magkasama, napuno ang kanilang buhay ng mga alaala. Sa bawat laro, kwentuhan, at simpleng sandali, natutunan ni Colin ang halaga ng pagkakaibigan at ang walang kapantay na pagmamahal mula sa isang tapat na kaibigan tulad ni Marlina. Nang dumating ang araw na magkokolehiyo na si Colin, puno ng halo-halong emosyon ang kanyang puso. Habang nag-aayos ng gamit, napansin niyang tahimik na nakamasid si Marlina sa kanya. Tila ba nararamdaman ang pagbabagong darating? "Marlina, kailangan kong umalis pansamantala pero hindi kita kakalimutan," bulong ni Colin habang hinahaplos ang ulo ng kanyang matalik na kaibigan. Pag-alis niya, hinabol siya ni Marlina, kumakahol at umiiyak, hindi magkamayaw. Sumilip si Colin sa bintana ng kotse at sa kanyang nangingilid na luha, sumigaw siya. "Babalik ako tuwing Sabado at Linggo, Marlina. Mag-iingat ka at palaging kumain. Tatawagan kita parate. Paalam." Sa syudad, habang abala sa pag-aaral, si Marlina ang laging laman ng isip ni Colin. Sa kanyang inuupahang kwarto, madalas niyang kausapin si Marlina sa telepono. "Marlina, kamusta ka dyan? Miss na kita," sabi niya sa kabilang linya. Sa bawat pag-uusap, ramdam niya ang koneksyon na hindi napuputol sa kabila ng distansya. Bago matulog, palaging dinadasal ni Colin ang kalusugan at kaligtasan ni Marlina at ng kanyang pamilya. "Panginoon, ingatan niyo po si Marlina at ang aking pamilya. Sila ang aking inspirasyon at lakas." Bulong niya sa katahimikan ng gabi. Tuwing Biyernes ng gabi, sabik na sabik si Colin na umuwi.
Sa pagdating niya, tuwang-tuwa si Marlina parang batang aso na nagtatatalon sa saya. "Nandito na ako, Marlina. Binilhan kita ng paborito mong pagkain," sabi ni Colin habang niyayakap ang kanyang kaibigan. Ang buong linggo ng pagod at hirap ay nawawala sa tuwing nasa piling siya ni Marlina. Tuwing Sabado at Linggo, binabalikan nila ang kanilang mga nakasanayang gawain. Naglalaro sila sa parke, nagkukwentuhan sa ilalim ng malaking puno at nagtampisaw sa ilog. "Namiss ko to, Marlina. Ikaw talaga ang nagpapasaya sa akin," sabi ni Colin habang pinapanood si Marlina na masaya sa tubig. At nang makagraduate si Colin, isa itong malaking tagumpay. Siya ay 22 taong gulang na at si Marlina ay 12 gulang. Sa araw ng kanyang pagtatapos, kasamang dumalo ang kanyang pamilya at sa kanyang puso naroon si Marlina. "Para kay Marlina at sa pamilya ko ito," bulong niya sa sarili habang tinatanggap ang diploma. Natanggap agad si Colin sa isang kumpanya sa syudad. Nagdesisyon siyang umupa ng bahay at isama si Marlina. "Sa wakas magkasama na ulit tayo," sabi ni Colin habang buhat-buhat si Marlina papasok sa bagong bahay nila. Sa kabila ng abalang buhay, nanatili pa ring magkasama sina Colin at Marlina, patuloy na bumubuo ng masasayang alaala. Tuwing pumapasok si Colin sa trabaho, sinisiguro niyang maayos ang lahat para kay Marlina. May sapat na tubig at pagkain at may doggy door para makalabas ito sa bakuran. Habang wala si Colin, palaging sumisilip si Marlina sa may gate. At doon niya nakikita ang dalagang si Maxim na naglalakad kasama ang asong si Tiwi. Sa tuwing nagkikita ang dalawang aso, tila ba may lihim silang pag-uusap at palaging binabati ni Marlina si Tiwi at si Maxim. Kahit nasa kabilang gate, hindi napigilan ng magkakaibigang aso ang kanilang kasiyahan. Tuwang-tuwa naman si Maxim sa kanilang pagkakaibigan. "Ang cute nila, parang silang may usapan," sabi ni Maxim sa sarili habang pinagmamasdan ang dalawang aso. Isang araw ng Sabado, ipinapasyal ni Colin si Marlina sa parke. Nagkataon na naroon din sina Maxim at Tiwi. Agad na kinahulan ni Marlina si Tiwi at tila nagkaintindihan ng dalawa. Biglang nagpaikot-ikot sila sa paligid ni na Maxim at Colin na parang ipo-ipo. Napatawa si Colin habang pinagmamasdan ang mga aso. Biglang tumakbo si Tiwi at binangga si Maxim dahilan upang matumba ito. "Ay! Ano ba ang ginagawa mo, Tiwi?" sigaw ni Maxim. Pero bago siya bumagsak, nasalo siya ni Colin. Nagkatitigan ang dalawa at may kakaibang kislap sa kanilang mga mata. "Ayos ka lang ba?" tanong ni Colin habang inaayos ang pagkakatayo ni Maxim. "Oh, salamat," tugon ni Maxim habang natatawa. "Ang kulit nila." "Oo nga," sagot ni Colin. "Ako nga pala si Colin. Ikinagagalak kong makilala ka. Mukhang magkaibigan na ang mga aso natin." "Ako si Maxim, pero tawagin mo na lang akong Max," wika ni Maxim. "Palagi akong nadaan sa harapan ng bahay mo at palaging nagkikita ang dalawang aso." Nagkaroon ng pag-uusap ang dalawa at hindi nagtagal, naglakas loob si Colin. "Max, pwede ba kitang makilala pa? Gusto ko sanang manligaw." "Sige, payag ako," sabi ni Maxim na may ngiti. "Basta lagi mo akong dalhan ng singkamas at bagoong. Mahilig ako doon." Simula noon, palaging pumupunta si Colin sa bahay ni na Maxim at Tiwi kasama si Marlina. Sa bawat pagbisita, lalong lumalalim ang kanilang ugnayan. Sa gitna ng lahat ng ito, tila ba may lihim na kasunduan sina Marlina at Tiwi na panatilihing masaya ang kanilang mga amo. Makalipas ang 3 taon, nagkaroon na ng sariling bahay si Colin. Binili niya ang bahay na inuupahan nila ni Marlina sa kagustuhang manatiling malapit kay Maxim. Engaged na ang dalawa at nalalapit na ang kanilang kasal. Ngunit napansin ni Colin na unti-unting humina si Marlina. Madalas itong nakatulala at hindi na gaanong kumakain, kaya't dinala niya ito sa veterinaryo. Matanda at mahina na si Marlina.
sabi ng veterinaryo. Madalas mo nang makikita si Marlina na ganito. Nais mo ba siyang tuluyan ng patulugin? Hindi. Hindi ko siya nais patulugin. Tugon ni Colin, puno ng pag-aalala. Lumapit siya kay Marlina at bumulong. Marlina, magpalakas ka. A-attend ka pa sa kasal namin ni Max. Ikaw at si Tiwi ang aming ring bearer. Tila ba naiintindihan ni Marlina, tumingin ito kay Colin na may pagmamahal sa kanyang mga mata. Binigyan siya ng mga supplements ng veterinaryo para lumakas. Habang papalapit ang araw ng kasal, unti-unting bumalik ang sigla ni Marlina. Masaya akong lumakas si Marlina, sabi ni Max, habang pinagmamasdan ng aso. Oo nga, mahalaga sa kanya ang kasal natin, sagot ni Colin habang nakangiti. Mahal, kasama mo ako kahit anong mangyari, wika ni Maxim, puno ng pagmamahal. At masaya ako na marinig iyan. Sa tingin ko pinagplanuhan tayo ng mga aso natin para maging magkakilala, sabi ni Colin. Sa tingin ko din, yung nangyari sa park 3 taon na ang nakakaraan ay sinadya nila, sabi ni Maxim, at nagtawanan sila. Dumating ang araw ng kasal at sina Marlina at Tiwi ang naging ring bearers. Nakalagay sa ring bearer pillow ang bawat isang sing-sing. Dala-dala ni Marlina sa pamamagitan ng kanyang bibig ang sing-sing para kay Maxim, habang si Tiwi naman ay dala ang para kay Colin. Sabay naglakad ang dalawang aso at inabot ang mga sing-sing kina Maxim at Colin. Nang sinabi ng pari, "You may kiss the bride," tuwang-tuwa si Marlina habang si Tiwi ay tinatakpan ng kanyang mga mata gamit ang kanyang kanang paw, na tila ba nahihiya. Naging masaya ang araw ng kasal ng dalawa. Napuno ito ng tawanan, pagmamahalan at ang di matatawarang presensya ng kanilang mga alagang kaibigan. Sa araw na iyon, batid ng lahat na hindi lamang sina Colin at Maxim ang nagdiriwang, kundi pati na rin sina Marlina at Tiwi, na naging bahagi ng kanilang kwento at pagmamahalan. 8 buwan na ang lumipas mula nang magsama sina Colin at Maxim, at ngayon ay nagdiriwang sila dahil sa pagbubuntis ni Maxim. Mahal, sa tingin mo babae o lalaki ang baby natin? Tanong ni Maxim habang nakangiti. Sa tingin ko, Max, babae ito at kamukha mo, sagot ni Colin na puno ng pagmamahal. Gusto ko na ito ay lalaki. Pero maging babae man siya, mamahalin ko pa rin siya ng buo dahil anak ko siya. Sana mapalaki natin siya ng maayos. Wika ni Maxim, puno ng pag-asa. Mapapalaki natin siya ng maayos, malusog, napakatapang at puno ng pagmamahal. Tugon ni Colin habang iniisip ang masayang hinaharap. Kinagabihan, sa kanilang malaking kama, natutulog silang kasama sina Tiwi at Marlina. Naalala ko hirap tayong gumawa ng bata dahil sa mga mahal nating alaga. Natatawang sabi ni Maxim. Palagi kasi nilang gusto na katabi tayong matulog. Sagot ni Colin, na natawa rin. Well, andito na si baby, madadagdagan na ang pamilya natin. Tugon ni Maxim na nakangiti. Mahal, lumalalim na ang gabi, matulog ka na para maging healthy kayo ni baby. Paalala ni Colin habang hinahaplos ang buhok ni Maxim. Habang natutulog, nagising si Maxim na naiihi at nakita niyang umiiyak si Tiwi habang nakatingin kay Marlina. Narinig ni Colin ang pag-iyak at nagising. Max, anong nangyayari? Bakit umiiyak si Tiwi? Tanong ni Colin, nag-aalala. Hindi ko alam, mahal. I-check mo muna si Tiwi, baka may masakit sa kanya. Iihi muna ako. Sagot ni Maxim. Lumapit si Colin kay Tiwi at napansin niyang hindi mapakali ito. Palaging nakatingin kay Marlina. Hinawakan niya si Marlina, ngunit hindi na ito gumalaw. Pinakiramdaman niya ang hininga ni Marlina at napagtanto niyang wala na ito. Napuno ng pagdadalamhati at napaluhod si Colin habang bumubulong. Oh Marlina, napakatagal nating magkasama. Ikaw ang naging kasama ko sa bawat saya at lungkot ng aking buhay. Paano na ako ngayon?
Tumulo ang kanyang mga luha habang bumalik si Maxim at niyakap siya mula sa likuran. Nagdadalamhati rin. Mahal, andito lang ako. Bulong ni Maxim habang pinapakalma si Colin. Kinabukasan, inilibing nila si Marlena sa bakanteng parte ng kanilang bakuran. Kasama ni Colin, si Maxim at Tiwi, nagluksa sila para sa nawalang kapamilya. Habang naroon, isang ligaw na aspin na tutaang lumapit, nanginginig sa takot at umiiyak. Napatingin si Colin sa tuta at nilapitan ito. "Hey, Poppy, it's okay. You're safe here," sabi ni Colin ng malumanay. Kumalma ang tuta, hinimod ang mukha ni Colin at tila tuwang-tuwa. "Pag walang naghanap sa'yo, sa amin ka na," saad ni Colin habang pinagmamasdan sila ni Maxim at Tiwi. "Mahal, ano ang itatawag natin sa kanya?" tanong ni Maxim. "Tatawagin din natin siyang Marlena. Sa araw na ito, siya ang magpapaalala sa atin kay Marlena," sagot ni Colin, puno ng pag-asa. Simula noon, namuhay ng masaya sina Colin, Maxim, Tiwi at ang bagong ampon na si Marlena. Pagkalipas ng 6 na buwan, nagsilang si Maxim ng isang malusog na batang babae. Ang iyak ng sanggol ay napakalakas at nagbigay ng dagdag na sigla sa kanilang tahanan. "Mahal, ang baby natin, ang cute-cute," sabi ni Maxim, pagod na pagod ngunit puno ng saya. "At sisiguraduhin natin na lalaki siyang hindi mapanakit sa hayop," wika ni Colin, karga ang kanilang bagong silang na sanggol. "Hi, baby Madigan Edwards. Si mommy ito, sana lumaki ka ng malakas at masigla," sabi ni Maxim habang kinukuha ang sanggol kay Colin at niyakap niya ang sanggol. Si Tiwi, Marlena at Colin ay masayang pinapanood ang mag-ina, puno ng pagmamahal at pag-asa para sa kanilang bagong simula. Habang natutulog ang kanyang mag-ina, si Tiwi at ang ampon na si Marlena ay isinulat ni Colin ang kwento ng buhay nila ni Marlena. Wakas! Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sa ngayon po ay may 17 subscriber ang Bonded Tales channel. Sana ay patuloy niyong suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng pag-subscribe, like, and share. I-comment lang ang inyong mga pangalan o palayaw para sa mga gustong magpa-shoutout sa panibago at susunod na kwento dito lamang sa Bonded Tales.